babe? Kingfish ba to or mackerel? Dahil sinabi mo sa akin tanigi. Tanigi nga. I-google mo rin ako. Tanigi is mackerel. So why you're telling me kingfish? I already introduced it as tanigi. Hello everyone! So today we're gonna do another mukbang challenge and we have A special guest! Again! another special guest. So for today's mukbang challenge, we have we have tuna ceviche. Baby, it's not tuna ceviche, mackerel ceviche. Or baby, what's ceviche in Tagalog? Kilawin! Kilawin. That's tanigi kilawin. In English, it's mackerel ceviche. Ayan guys, mackerel ceviche. And we have prawns, of course, my favorite prawns. And then some sashimi again for today. So ayan, samahan niyo kami sa aming mukbang part 2. So, welcome to our mukbang part 2! 2 days in a row to guys. Kaya, dyan lang kayo habang nakikita nyo kami tumasabar. This is Sarsi guys. It's not alcoholic drinks. Actually, we still don't have, glass. Proper glass for drinks. We only have wine glass. And as you can see, our table is actually the balcony table. So ayan guys, shall we start? Let's go, Sako! Let's go! Bon appetit! Bon appetit! Bon appetito! Pamukcha! Alam niyo ba yun? Hindi. Hoy, wait lang, yung aking baby loves, hindi ko na napanood. Nakakainis naman kayo. Yung concentration ko talaga sinisira. Yun. Ako na naman sisisihin mo, Gracia. Guys, nakita niyo ba yun yung may bahay po yung naunang naglagay ng kanin compare sa bisita. Ay, di pala siya bisita, bisita. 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 Ay, ito na natin lagay yung mga ano. Let's Okay. go! Ayan! Bon appetit! So, let's go. Maubos natin ito, Pedro. Kaya ba natin? This time, guys, hindi naman ako ipahiya. Kahapon, pinahiya niyo ako dun sa ano. Pero maubos natin. Mahina yung katawan namin kahapon eh. Gracia, nag-sacrifice kami sa umaga para pakainin ka ng ganito. Hindi niyo ako pinatulog ng maayos sa pinagagawa niyo. Grabe yung kain ko. Kuhang-kuha. Ang taba, nasa gitna ka. Guys, magpa-sexy naman kayo habang kumakain. Gusto ba kasi yung ano dito, no? Alin? Gusto ba makita yung mukha mo talaga? Ayaw mo makita yung pagkain. Bakit ko iusog yan? Hindi na makita yung pagkain. Ay, hindi tayo makukuha. Hindi kayo makukuha ng dalawa. Ano mas kung pakialam sa amin? Gusto usog natin? Hindi. Nakikita naman yung pagkain ah. Kahit kita nyo ba? Daw, unti lang daw. Sure kayo? Anong isda to? Kingfish. Ay, ano? Kingfish? Akala ko mackerel. Akala ko mackerel. Mali na naman yung introduction ko sa video. Kingfish sabi niya eh, pero... Yung talinget? Akala ko tanigi. Ano pili natin dito? Kingfish ba ang tanigi? Mackerel yung tanigi eh. Babe, so ano ba to babe? Kingfish ba to or mackerel? Dahil sinabi mo sa akin tanigi. I-google